Hi everyone, it's me alexisjordani. Mao ni akong look. Mao ni yang look ko ano ni siya ang peg ani kana fresh, pang bridal, pang glam. Di siya matawag og glam, pang fresh jud siya or bridal ako makita ni na look. So mao na siya ako anang BFF since elementary. Ako na dyan nag-makeup ana. Anyways, masama ko isulti ani, makuyawan jud ko. Anyways, mauna ang akong look para niya kanang mura ko nag-testing in the future. Eme! Mauna siya kanang kuha na dyan na siya kanang like I said, kanang pa-brightening eyes. Ay, brightening. Sa ito na pang shimmer. And then, about this yung kilay di ay if ako manipis niya ag kalit so mo na magkita kasi ang tail sa yung kilay kay nipis kaysa no naabot mo ko sa kilay wa pagi ko naabot dai sa under eyes dai sa color correction in the shade so today peach ang luoy din ko ganahan magkuan o tutorial so mo na ni ang chika di ay backstory na mo kay elementary pa mi nagkaila doy like dugay na siya kayo managhimo mig video ato pag last mawa pa jud siya na upload girl like magdekada na jud man karon naghimo na siya mig video di ma siya remake kundi another look kay katong pag last na mo video kay kwanto siya kanang mo jud to ang matawag na glam di siya glam nanasad ko ani mga tanga o sa to dahil sa kilay dahil away ang kilay doy ganun basta mauna to siya soft glam day ang tawag oh my god ka loading kaya ba to wala ka ba sa isulti dahil makuyawan masing na machika na chest mess eme lang so muna ang kanina peg kay pang fresh like I said na kanang pang bridal di ba kanang pang ay di siya pang bridal pwede rin siya from anything occasion or whatever so muna pa fresh ay ang labanan so nadi ko i-chika ninyo di ay if ever kanang ganahan mo o mga to o kanang bar di siya matawag bar kanang tambayanan na lugar mag billiard nadi ko ihatag ninyo i-promote ni nako sila very cute kay na ilang lugar day ang kanina lugar sa back shots kay sa tisa ni siya na branch or location so kanina area kay fourth floor ni siya day musaka katong tapad sa usa today Uncle Brew sa tisa day ang atbang sa tong La Buena oh my god basta mauna siya na ending kay kanang kana siya kay aircon na department na dapita madayon after anak day mosaka ka ng portahan diha padung sa rooftop day para roof deck so pwede ra jud dayon inong friends inong ex inong kabit inong kaaway para ilayat diha ilabay there if ever manghubog na day try lang bitaw day nice kay lang billiard dira day pwede na mo magposta ema lang man mao ni ang branch sa Capitol day oh my god ganag mga laki ay kuan di ay nauwi ka na tournament or something event nila di ay sa Capitol na branch so mauna siya nagsugod na tag lipstick day oh my god kuan di ay ni uwi ka nang wala lang pa fresh shine lang ang peg unya girl about sa hair kay wala lang nag think na ko na I think na kanang bagay siya sa hipos-hipos or maybe ipa-curl na dili kayo i-curl ka ayos tanan mao na ang visual ang pananaw if ever gitarong nako dayon sige mag-gesturia girl so mauto wala na kadimao mo bitong gihimo na siya updo para makita iyang beauty di ba limpyo ra day ikay judge gwapa ra akong amega anyways congrats daan I think wala na imong look char lang. Fresh kay doy, no? Sana all. Basta dahil, if abot ka diri tanawa ang backshots dahil magpalibre na sila red horse dito if ever nakaabot ka diri sa in the end. Mora na siya. Thank you kaayo pagtanaw niya share and goodbye.